Isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Sobrang special ng araw na to mga kasolid dahil may special na bisita tayo. At makikita nyo mamaya darating sila. At ang recipe natin ngayon sobrang special din. Dahil maglilitsyon tayo ng native, yun o. Sobrang lasa nito guys. So start na tayo. Sasangkapan lang natin siya ng salt and pepper para magkalasa siya. Wala na tayong maraming ilalagay dito para malasahan natin talaga ang totoong lasa ng native na baboy. Sobrang lasa nito guys, kahit wag nyo nalagyan ng maraming sangkap. Ready niya? Ay, ito pala sila, Manoy. Magre-ready na. Bayan na pala sila oh. Ayun pala. Masarap niya na. Manoy, putok-batok na naman. Oo, siyempre. Kaya talagang special pala Oo, Manoy. yung pagdating natin dito, oh. Yun, no? Siyempre alam na alam ko, favorite mo to. Ay, siyempre, ikaw naman. Basta pork, paborito ni Manoy. Nakalalo na yung ilong, wag yung gagalawin yung ilong. May manoy lang to. Yun, no? Yun, oh, titimplahan mo na yan. Siyempre. Ang sikreto pala ng lechon, kaya malutong siya, ilalagyan pala sila ng gatas. Uy, yun, oh. Yun yung sinabi sa akin. Yun ang masarap. Special talaga, Manoy. Pwedeng inumin yan? Pwede. Hiram mo kalate, inumin ko na lang. Pero kami sa'yo na lang. Yun o. Masarap na. Tama, paniguan lang natin siya. Yan, no? Kaya lang kaya ako maliligong gatas. Social lang baboy, gatas ang pinaliligo. Kakaiba pala yan, ah. O, toyo lang eh. Siyempre, special ang kakain nito, kaya gatas ang nilagay natin. Araw akong tataba niyan. No? Talagang naligo siya eh. At dahil nalagyan na natin ng gatas, isalang na natin. Yun. Yun, sasalang na natin. Swerte talaga ako kay Boss Baray, tinulungan pa niya ako magsalo. Siyempre. Ano talaga? You know? Yan, ikakalat natin yung uling para, Hindi siya mabigla mo sa atin, Manoy. yan o. Yan, no? Yan, lalagay. Ikot mo, cameraman. Tapos, Siyempre. ayusin natin yung uling para. Huwag mo na, yan. Napakaganda ni Ikot, Manoy. So, siyempre, native yan eh. Sobrang sarap niya. Sigurado lang yan, Manoy. Akin yung kalahati dito ha. Sa inyo yung tira. Yan, no? Sigurado maglalaway siya niya, Muning. Ah, wala si Muning. Muning, pagdadala kita buntot. O yan, siguro balikan natin mamaya. Yan, tignan natin kung ano na yung itsura. Yun o. Sobrang lakas talaga tayo kay Manoy mga kasolid. Siyempre. Siya yung bisita, siya pa yung nag-ikot ng lechon. Makakunin ng iba eh. Kung anong mag-ikot. At syempre may kasama din tayo, ang solid fan ng Manoy Mukbang at ng Our Kitchen TV. Siya yung mag-iikot mamaya pagkatapos ni Manoy. Update na lang mamaya mga kasolid. Pagkalipas ng isang oras mga kasolid, check natin kung malutong na. Ayun o, medyo malutong na siya. Pero hindi pa siya luto niyan. Update na lang uli mamaya. Nag-effort pa talaga ang bisita natin, no? Siyempre, para Talagang mas malakas talaga tayo kay Boss Manoy. para pag kinain natin talagang nagmamantika. Manoy. Dagdag kolesterol to. Pero marami na siya. Naamon ko na nga, Manoy. Manoy, nagugutom na ako. Mamaya, Pagkalipas ng 2 oras at kalahati, ito na yung kinalabasan nyo. Yun o. Check natin. Malutong na. Pero papaikutin pa natin ng 30 minutes bago natin mukbangin. A few moments later. Update tayo pagkalipas ng 3 oras. Yun o. Check natin. Okay na mukbangin to. Yun, no? Tara, mukbangan na. So yun mga kasolid at mga Manoy, ito na po ang inihanda nating special na native lechon. sa ating special na bisita. So bago po natin titirahin yan, magdadasal muna po tayo. So, ano pang ginagawa natin?
biyakin mo na para Siyempre. mag-umpisa na natin. Lapang na. Isa natin ito. Uy, ito mo. Yun. Yun, oh. Nadirect ko na. Eh, Namabasag, oh. Lutong manoy. malutong. Malutong siya. Kahit hindi malutong yan, titirahin ko talaga. Para sa ating special na bisita. Oh. Ayun. Unang Siyempre, hindi tayo yan. Hindi malutong. Siyempre, unahin natin ang bisita natin. Para siyang salamin, no? Parang salamin na nababasag. Ang dami. Sabik na ako. Ang tagal mo. Meron din po tayong sausawan dito. Siyempre, si Man Tomas at saka si Puno ng sili, Manoy. Persili. Yan, oh. Titirahin ko na to. Ayan, oh. Napakasarap na sausawan. Kain po. Kain po tayo. Mm. Sarap. Sabayan mo ng kanin. Dito muna ako sa ano, tukol. Ang lit ng bata ng Manoy. Ayun. Malapit ka. Yun, oh. Namabasag talaga, oh. Naman ng hapon. Mutok ng to. Kung hindi lang pala tayo pumunta dito, hindi mabubuo yung lechon Oo, natin. Manoy. Ngayon lang nabuo. Siyempre, special tayo sa amin. Manoy. Parang pinag-celebrate nila tayo, Manoy. Nandito. No? Dito muna kayo, Man Tomas. Tatang-tang. Kain po tayo. Kain tayo mga kasolid. Sa mga kamanoy po natin dyan, huwag po natin sila kalimutan. Pasyalan. Tingnan nyo naman po, oh. Pinaganda Oo. sa akin. Boom! Lechon! Maraming salamat po mga kamanoy. Thank you, thank you. Ayun o, ang Tomas. Ano tong? Sobra. Tsaka malinam ng paling native. Mhm. Yun o, tingnan mo ito. Iba na lang sila. Pag ako, wala talaga. Pabusin nyo yun, Manoy, ha? Ah, Kailangan maubos yan. baka may blood tayo. Paano naman yung Walang matitira. sarap? Yung nanonood. Hmm. Kahit kung laman. Ayun o. Inom muna ako. Guess pa naman natin sa Albert Rialo. Yun o. Ang lambot na laman. Napaka-juicy. Nasa description po yung link nila. Bisitahin po natin sila. May hit, Manoy. Oh, walang init-init sa akin. Walang init-init sa taong nabubuto. Sarap nyo. Sarap. Paa. Eh. Saka nagbigay linamnam yung ano, gatas. Ito yung gusto ko, bato. Yun o. Salt and pepper lang po nila ginamit pampanasa dyan. Kain po tayo. Yung mga nagbibideo sa atin, no? Na ano, naglalaway. Grabe, ha? Sobra. Kahit hindi kailangan magkain dito. Ay, pag-inat. Papasok ka talaga. No? Ayun, nawala na yung salting ako.
para masarap. Wala po ng diet ngayon, Manoy, ha? Tol. Ito na nakapagsalita, sobrang sarap na. Favorite ni talaga ni ano, Manoy yung tenga. Lambot. Sulit. Sulit ang paghintay, no? Sulit yung pag-iikot. Aray. Sulit yung pagod ng nag-ikot. Usok-usok to. Sarap. Nangalas-pag na dito sa ano. Nakatayo ako. Titignan ko yung sarap. Tirahin mo na yung Manoy. Lapakin mo na. Pinoy. Paano yung sa harap niya? Mamaya kayo. Wala si Muning. Wala si Marie. Wala sa munin. Wala si Muning, ah. Takot sumakay ng motor. Sumasama lahat, oh. Yun, oh. Yung laman niya talagang umiwalay na sa ano, balat. Sobrang lambot yung laman niya. Saka walang ganong taba pala to. Ayo. Bagay sa akin to. Ano? Ano? Parang corned beef na sa lambot. Tagin naman, ha? Isang ganun mo lang. Ano? Yun, oh. Okay, oh. Sobrang sarap. Sobrang sarap na ubus mo pa. Nakalimutan yung kain natin. Pasunod tayo kay Albert. Nabitan tayo. Mr. Albert Yalong. Ito tayo sa Mang Tomas. Ay po. Ang buntot, oh. Takwan, may pabibiyakin. Lutong-luto sa loob. Nabusog talaga ako. Kanin pa, Manoy. Albert pa. Parang pinapaubos nyo ah. Baka mabigla kayo, maubos ko yan. Solve yung ano, 3 oras na paghihintay. Saka pag-iikot. Dito na muna ako sa pata. Ayun, dami, pwede na yan. Bukin natin tayo sa kaldero. Kain pa tayo. Chop. Ano yun? Yan, nabuo na po yung lechon namin dahil kay Our Kitchen TV. Maraming salamat sa inyo. Ito pala yung surprise niya para sa Oo, atin, Manoy. ha? Talagang napaka-special, Manoy. Abangan nyo yung susunod po ang pagpunta nila sa amin. Doon naman. Tukbatos na naman. Sarap. Mapalapa na ba? Walang harong biro. Subukan nyo po yan. Ito yung native. Cameraman, tubig. Nabulunan ako eh. Grabe, sarap. Yan o. Mamaya ka na lang ha. Pwede na eh.
Nabulunan sa sarap si Manoy. Wala, malaki yung gulong-gulungan ko. Walang kabulunan to. Sobrang lambot, no? Oo, Manoy. Sarap ng pagka-lechon ah. Dahil basta gatas o ano? Dahil sa Cagayan. Sa pakikot. Sa nag-lechon. Basta ko kahit ano, masarap. Sa nag-lechon yan. Kahit kanin lang naman, Manoy. Pag tumagaktak yung pawis, masarap. Mm. Iba talaga yung may effort sa ano. Pagluluto. Siyempre, tsaka yung kaibigan nating Yalong. Oo. Ano kasi pangalan nun? Alberto Yalo. Alberto Yalong po. Solid supporter po natin yun. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Shout out sa'yo. Shout out Alberto Yalong. Dito siya ngayon. Yun o, tumatawa-tawa. Oh. Lalaway na siya. Napatawa. Bilisan nyo na to. Kasama namin nag-ikot yan. Hindi, yung dalawang ita, titira natin sa kanya. Tsaka yung mulo. Wala nang tinga, oh. Gusto niya daw yung ano eh, matikman yung muso, Manoy. Yung ilong. Hindi, sa'yo na yung nguso kasi paso muna ako sa nguso. So yun mga kasolid, at dahil busog na ating mga bisita, ayaw na daw nilang kumain. Sobra-sobra daw yung nakain nila. Tingnan nyo, puro buto na lang. Oh. Sobra yung nakain namin. At sa mga Manoy Mukbang po na sumuporta sa Our Kitchen TV, maraming salamat po. At sa iyo, Boss Manoy, maraming salamat. Maraming sa salamat sumuporta din sa inyo. Thank you po. Maraming salamat po. So dito na lang po nagtatapos ang aming mukbangan. Maraming salamat po sa panonood. God bless po.